Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong Warrior members ko na sina Kevin Jan Alarcon at sa mga nag-renew ng badge na sina Leva Lee, Glyza Cruz, Catherine Melgo at kay Chai Chai ni Choi. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mga kaibigan ni Ate Rose na itago na lang natin sa mga pangalang Rina at Jay. Taong 1987, Gimbal, Iloilo. Itong mga panahong ito, merong negosyong jeep itong mag-asawang Rina at Jay. Meron silang 4 na jeep at sariling paradahan. Bilang 3 lang yung nakuha nilang driver, pumapasada pa rin itong si Jay. Pero ang schedule niya, alas 5 ng hapon hanggang huling biyahe. Minsan inaabot siya ng alas 12 ng madaling araw. Pero pinakasagad, alas 3 na ng madaling araw. Depende yan sa buwan. Isang madaling araw, huli nang umuwi itong si Jay. Mga bandang alas 2 na yon. Pero hindi dahil sa pasada, kundi syumat kasi siya ng konti sa kumpare niya. May birthday kasi nun eh. Antok na talaga siya nun. Pinilit niya lang makarating sa paradahan ng mga jeep para maiparada na yung pinapasada niya. Pagbaba niya ng jeep, gegewang-gewang yung paningin niya. Tansya niya, hindi siya makakauwi ng bahay nun. Baka mamaya himatayin na lang siya bigla sa daan. Magkahalong hilo sa alak at pagod na kasi yung nararamdaman niya. Kaya napagpasyahan ito ni Jay na sa jeep na lang niya matulog. Paghiga niya pa lang sa upuan ng jeep, agad siyang nakatulog. Sarap ng tulog niya nun. Malamig, presko, malapit kasi sa palayan yung paradahan ng jeep. Sa paglipas ng oras, nakaramdam siya ng matinding pag-iihi. Parang sasabog na yung pantog niya. Agad na tumayo si Jay para umihi sa gilid ng jeep niya. Habang umiihi, pansin niya doon sa isang jeep na nasa gilid niya na napakaraming nakaputi. Pare-pareho ng mga suot. Inisip niya baka lasing lang siya o nahihilo lang siya. Kinamot-kamot niya yung mata niya. Pero hindi nawawala yung mga nakasakay. Masyado pang maaga para pumasada yung jeep na yon. At saka madilim pa eh. Nung tapos na siyang umihi, dahan-dahan siyang naglakad papalapit sa jeep. Andoon pa rin yung mga nakaputi. Nang bigla na lang nagsilingunan sa kanya yung mga yon. Kitang-kita ni Jay na agnas-agnas ang mga muka ng mga ito. Tapos lahat nakanganga na parang gustong-gusto siyang lapain. Kumaripas ng takbo si Jay papauwi sa kanila. Isipin niyo halos nasa 500 metro yung layo ng bahay nila mula sa paradahan. Pero natakbo niya yon ng napakatulin. Nung nasa tapat na siya ng bahay nila, sigaw siya ng sigaw. Tinatawag niya si Rina. Agad namang nagising yun at lumabas. Tanong sa kanya, "Oh, anong nangyari? Bakit?" Ang sabi ni Jay,
May mga halimaw sa jeep natin! Halika! Halika, dali! Samahan mo ako! Agad silang naglakad pabalik sa paradahan ng jeep. Pagdating nila, ando doon pa rin yung lahat ng nakaputi. Nakatitig sa kanila. At para na itong mga galit. Hihimatayin na sana si Rina nang bigla na lang naglaho yung lahat ng mga pasahero. Ang sabi ni Jay, Wala na. Wala na sila. Nakita mo, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Tulala lang si Rina nun. Unang beses niyang nakakita ng ganun eh. Bilang wala naman silang maibigay na paliwanag sa nangyari, umuwi na lang sila. Kinaumagahan, hindi pa gaanong nakakatulog itong si Jay. Pinahinto niya muna ang pamamasada ng mga driver niya at pumunta kaagad siya sa albularyo sa lugar nila. Sinabi niya sa albularyo yung nangyari sa jeep. Sumama yun sa kanya para aktwal na makita nung albularyo. Umikot muna sila sa likod ng jeep. Maayos naman. Pero pagdating nila sa harapan ng jeep, nakita nila pareho nung albularyo na napakaraming lupa nung harap nun. Hindi naman alam ni Jay kung ano ang nangyari. Kaya pinuntahan niya yung driver ng jeep na yon para tanungin kung bakit puro lupa yung harapan. Paliwanag nito sa kanya, merong kumontrata sa kanyang matandang lalaki. Kung saan-saan siya pinalusot nung matanda. Hanggang sa nagulat na lang siya. Pagliko niya sa isang kalsada, puro mga nagtataasang bungsod ang nandoon. Tapos pagbalik niya ng tingin doon sa matandang kumontrata sa kanya, wala na. Partida, umaga nangyari yung insidente na yon. Kaya siya biglang huminto at parang nabangga kung saan. Dahil inararo niya pala yung mga bungsod na nadaanan niya. Nasira yung lahat. Naakit kasi yung driver nila Jay. Gawa ng malaking halaga yung inalok sa kanya para puntahan yung sinasabing lugar nung matanda. Nang marinig lahat yan ng albularyo, ang sabi nito, biktima ka ng mga naglalabang laman lupa at engkanto. Ikaw ang sumira ng tirahan ng mga nuno sa punso. Kaya yung mga nakita mo kagabi, Jay, mga nakatira yun sa punso. Pinipeste itong jeep ninyo. Mabuti na lang hindi ka bumiyahe. Dahil maaari kang mamatay sa dami ng negatibong enerhiyang pumapalibot dito. At yung sumakay sa iyong matanda, engkanto yun. Nakaaway na mga nandyan sa loob ng jeep ninyo. Hindi bale. Pakikiusapan ko. Ikuha niyo ako ng buhay na manok, matatamis na pagkain, prutas at telang itim. Sinunod kaagad nila Jay yung utos ng albularyo. Tapos nagsagawa ito ng ritual sa mismong jeep. Yung dugo ng buhay na manok, tinulo niya paikot sa buong jeep. Tapos yung matatamis na pagkain kasama ng mga prutas, inilagay niya sa harapan. Matapos niyang gawin ang mga ritual na yan, nagpiring siya gamit yung itim na tela at pumasok sa loob ng jeep. Nakikita nila Jay na merong kinakausap yung albularyo. Sandaling-sandali lang at bumaba na yun kaagad.
Ang sabi niya, tapos na. Nakausap na niya yung mga nanggagambala. Pero wag muna nilang gamitin yung jeep ng 1 linggo. Kasi marami pang sumpa doon na hindi pa nakakalas. Araw-araw bibisitahin nung albularyo yung jeep para basbasan. Matapos ang araw na yun, halos gabi-gabing pinagmamasdan ni Jay yung jeep na yun. Naririnig niya na may mga nagkakalampagan sa loob kahit wala namang tao. At saka lahat sila ilag sa jeep na yun. 1 linggo ang lumipas at nung sinabi nung albularyo na pwede nang ibiyahe yun, sinubukang ipasada ni Jay. Hindi pa man din siya nakakalayo mula sa pinanggalingan niya. May nakita kaagad siyang isang matandang nakaputi ang pumara sa kanya. Nung sumakay yun sa harap, agad na alok nun. Gusto mo ng 2,000? Sumunod ka lang sa mga ituturo kong daan at ibibigay ko sa'yo yon. Dito naalala ni Jay yung nangyari sa driver nung jeep na yon. Agad na tinanggihan ni Jay yung alok ng matanda. Nang bigla na lang nag-iba ang anyo nun at para siyang palaka na merong matatalas na ngipin. Akmang susunggab na sana yon sa mukha niya nang may narinig siyang sigaw na nagmula sa likuran ng jeep. Nawala bigla yung halimaw sa harapan niya. Laking pasasalamat na lang ni Jay at hindi mabilis ang takbo niya nung mga oras na yon. Dahil kung hindi, maaari siyang mahulog sa bangin o mabundol nung makakasalubong niya sa daan. Laking pasasalamat niya din doon sa kung sino mang nilalang yung sumigaw sa likod ng jeep niya na nagpawala sa halimaw. Matapos ang engkwentro na yon, naging masagana ang negosyo nila Rina at Jay. Kaya ang nangyari, mas lalong lumaki yung negosyo nilang jeep. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakabangis nung albularyo. Natuklasan niya kaagad yung nangyari dahil lang sa konting ebidensya at kwento ng driver ng jeep. Ang galing. Bihira kasi yung ganong albularyo eh. Kadalasan yan, may mga orasyon-orasyon pang gagawin yan bago nila malalaman yung punot dulo ng mga iniimbestigahan nilang paranormal. Pero yung albularyo sa kwento, kakaiba. Ang hindi ko lang maintindihan, kung para saan yung telang itim na tinali niya sa mata niya. 'Di ba? Ang bangis nun. At yung gera sa pagitan ng engkanto tsaka ng mga nuno. Ngayon ko lang narinig yan. Baka kayo, meron kayong paliwanag tungkol sa mga nangyayaring gera-gera na yan. I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.